Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, Ang paghahari ng Diyos ay katulad din ng isang malaking lambat na inihagis sa dagat at nakahuli ng sari-saring isda. Nang mapuno ay hinila ito sa pampang. At naupo ang mga tao upang pagbukod-bukirin ang mga isda. Tinipon nila sa mga sisidlan ang mabubuti, ngunit itinapon ang mga walang kwenta. Gayun din ang mangyayari sa katapusan ng daigdig. Darating ang mga anghel at ihihiwalay ang mga makasalanan sa mga banal at ihagis ang mga makasalanan sa maningas na pugon. Dooy mananangis sila at magngangalit ang kanilang ngipin. Naunawaan na ba ninyo ang lahat ng ito? Tanong ni Jesus. Opo, sagot nila. At sinabi niya sa kanila, Kaya nga, ang bawat iskriba na kumikilala sa paghahari ng Diyos ay katulad ng isang puno ng sambahayan na kumukuha ng mga bagay na bago at luma sa kanyang taguan. Nang masabi na ni Jesus ang mga talinghagang ito, siya'y umalis doon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Webes ng ikalabing pitong linggo sa karaniwang panahon at ating pong hilingin ang gabay ng ating santo na ginugunita ngayon si San Alfonso Liguri, isang obispo pantas ng o isang obispo ng simbahan. At nawa lubusan natin maunawaan ang mga ipinapahayag sa atin ng ating Panginoon sa pamamagitan ng mga pagbasa na ibinibigay sa atin sa araw-araw. Kung kahapon po, kung maalala ninyo, uh, isang talinghaga din no, yung kanyang ginamit no, na kapag ang, ang paghahari ng Diyos o ang kaharian ng Diyos ay maituturing na isang kayamanan na kapag nasumpungan ay kanyang o oh, handa niyang iwan ang lahat, handa niyang ipagbili ang lahat para lamang makamtan itong pinakamahalagang kayamanan ito. At ang pinakamahalagang kayamanan ay ang kaharian ng Diyos. Pero syempre, kung matagpuan mo, hindi yan automatic pasok ka sa kaharian ng Diyos. Kaya nga ngayon, sa pagpapatuloy, sinasabi ni Jesus na ang pag ng Diyos ay katulad ng isang malaking lambat. So, gumamit ng lambat, no? At kapag isinaboy mo ang lambat, ko ano man yan, lahat mahuhuli niyan. Lahat kukunin. May silbi o walang silbing isda, mahuhuli niyan. So, nakukuha niyo po ba ulit? Na? So, ang paghahari ng Diyos, sinasabi ng Kristo na pagdating ng wakas, lahat ay kukunin. Pero hindi ibig sabihin lahat ay pakakapasok makararanas ng paghahari ng Diyos. Kahit kayong nananahimik at yung naghahanap ng siyapi sa labas, pasok yan, aharap ah, yan. Pero hindi ibig sabihin makakapasok ka sa langit. Parang gano'n, naghahanap na naghahanap ng kanyang order. No. Pero, yun nga po, no? kailangan natin masuri ngayon pa lang. Lalo na kayo, no? tayo mga nandi araw-araw nagsisimba, Yung mga nasa online, mga nakakapakinig, hindi automatic pa yan na langit na tayo. Kasi kailangan natin masuri, naging mabuti ba tayo o naging masama tayo nung tayo po ay nabubuhay. Kasi yun ang laging titingnan. No? Ihiwalay ang mga gumawa ng masama, ihiwalay ang mga naging mabuti. Yung mga naging masama, pag sinabi po, no, yung pagdating ng wakas, pagdating ng katapusan, lahat tayo dadaan sa proseso na mamamatay tayo. Yun yung proseso na ayaw-naayaw nating pagdaanan. Kaya nga hindi ko alam kung hanggang, pag kayo ba tinanong, hanggang ilang taon mo gustong mabuhay? Ano ba, sinanay? No? Sinanay yata, pinakamatanda dito. No? Hanggang ilang taon mo gustong mabuhay, nay? Ha? Hanggang kailan? Mga 1,000 years pa, kaya pa ba? Ha? Di ba? realidad na itinuturo sa atin. Hindi natin masasabi kung kailan dahil ang Diyos lang ang nakakaalam. Pero ang pinapaunawa, pagdating ng wakas, lahat tayo kukunin. Lahat kukunin. Pero hindi lahat makakapasok sa langit. Yung iba itatapon doon sa impyerno. Kaya lagi din, pinapa, hindi, hindi ito binibigay sa atin para matakot. Binibigay ito sa atin para paalalahanan. Tandaan natin lagi, nasa huli ang pagsisisi. Magsisi ka man, huli na. Kaya suriin natin na, misan nasasabi niyo po no, na bakit ganun? Lagi naman tayo nagsisimba. Lagi naman tapat naman tayo no, sa ating Pagdarasan. Pero bakit ang daming problema? Ang daming nating sakit? Kaya pinapaalala din sa unang pagbasa sa aklat ni Propeta Jeremias na yung sa magpapalayok. Hinuhubog, inuhulma, kapag hindi tumutugma, ayon sa paningin ng Diyos, ayon sa gustuhan ng gumagawa ng palayok, uulitin niya ito, at iuhul maulit ng panibago. Masakit no, yung ganong karanasan pero hinuhul maulit sa isang mas maganda na ayon sa kagustuhan ng Diyos. Kaya kung sakali nasasabi mo no, na isa sige, uh, nag tayo no, dahil nabubuo, namumuhay tayo ng mabait, pero ikaw pa rin yung niloloko, nakakaranas ka ng sakit, no ng, ng rejection, ng karamdaman kaya naki-question natin ng Diyos, bakit ganoon? Bakit mo ako pinaparusahan? Hindi parusa. Hindi hinuhul maka at ginagawa ulit para lumabas ulit yung mas magandang disenyo, mas magandang forma, mas magandang ayos. Kaya pag simikapan natin na mas maging matatag tayo, lalong-lalo na sa panahon ng mga pagsubok at problema at mayroong naghihintay na lugar para sa atin na nais na ibigay ng Diyos doon tayo dapat dapat sa langit amen